Hello mga Manoy, hello mga Manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Martes at ang petsa ay 6 po, 6 po. July 6, yan, July 6. So, meron tayong mga shoutout ngayon at meron din po akong announcement mamaya, okay? Katatapos ko lang po ng aking second dose. Actually, hindi ko pa tinatanggal yung ano eh. Ayan yung ebidensya. Yung tinapal dyan sa akin eh. Yung epekto sa akin ay inantok ako ng todo, kaya nakatulog ako ng husto. Kagigising-gising ko lang kanina, katatapos ko lang pakainin pala si Brian. So, umpisa na natin ating mapa-shoutout. Shoutout lang nga pala sa mga sumusunod. Shoutout kay Pare Hernan Forteo, shoutout kay Daddy H, shoutout naman kay Pare Harold Pumanas, shoutout kay Ma'am Diary Sumbungan, shoutout naman kay Ma'am Pilipina Salonga, shoutout din kay Nole D. Omania, shoutout din kay Ma'am Annie Ramos, shoutout kay Paul Ferrigo, shoutout din kay sino to? Ma'am Flora Anyo Nuevo, shoutout din kay Ma'am Josie Villaflor, shoutout din kay Sir Rafael Mandal, and shoutout din kay Sir Arturo Dayo, at shoutout ulit kay Pare Hernan Forteo, at ganoon din kay Sir Bobby Miranda, yan, shoutout
Shoutout din sa iyo, Sir Bobby Miranda. At kay Ma'am Juliet Inyola, shoutout din. Ayan, naku, maingay yung motor. Pasensya na po kayo at may dumaan na motor. Ayan, shoutout din kay Tito Rex at shoutout din kay Ma'am Annie Pido. At siyempre shoutout din kay Sir Macnel Mundano at ganoon din kay Sir Benny Ramirez. Maraming salamat po sa inyo lahat sa patuloy niyong pagtangkilik at pagsubaybay dito sa channel ni Hilbal. So, ang announcement ko mga manay, kanina nung nandun ako sa SM Bikutan para hinihintay ko yung aking slot para ako mabakunahan. Panay yung nakakatanggap ako ng mga messages kay galing kay Renalyn. At ang sinasabi, Ninong, burahin mo na po yung YouTube ko ngayon na. Yun ang pagkakasabi, kumbaga parang agad-agad. Parang yung pagkakasabi, burahin mo na ngayon na. Ngayon na kaagad talaga yung pagkakasabi. So, tinanong ko bakit, ano problema? Mayroon na bang magagawa ng ibang channel sa'yo? Nagsumagot, wala naman daw. Ayun ang kasi, yun daw ang gusto nung tiyahin niya. Na burahin yung channel niya. Sabi ko, napaisip ako kasi di na naman sila makapunta doon sa tiyahin niya. Ang alam kong pinupuntahan niya doon kila Viral Mix. Doon sila pumupunta. So, sabi ko, sige. Kung gusto niyo talagang burahin yung channel ni Renalyn, wala na ako problema sa akin. Kaya lang, ako napapahiya doon sa mga doon sa mga nagsusubscribe sa channel ni Renalyn dahil nakikiusap ako sa kanila na i-subscribe yung channel ni Renalyn tapos katapos kamukat-mukat mukha ko, bigla niya papabura. Pangalawang beses niyo nakako sa akin ginagawa yan. So, ako lumalabas na kahiya-hiya doon sa mga nagsusubscribe sa channel ni Renalyn. Baka isipin nila, niluloko ko lang sila. So, sabi nila, pag binura ko channel ni Renalyn, last na yan. Last na pagtulong ko yan kay Renalyn. Kasi pabago-bago kayo ng isip. Ako nalalagay sa alanganin. Kasi akong nakikiusap sa mga sa tao na isubscribe yung channel ni Renalyn. Tapos ipadidelete nyo lang ng pagganon-ganon lang. Tapos sabi nila, walang problema kung walang problema kahit i-delete mo na ng gusto yan. Sabi ko, sige. Pag uwi ko ng bahay, i-delete ko yan. So kanina mga manay, tuluyan ko nang dinilit po yung Google account niya. Kasi pag dinilit ko na yung Google account, lahat ng services niya, yung sa YouTube, tsaka yung sa Gmail, wala na yon. So, hindi nyo na makakita ngayon dyan yung channel ni Renalyn. So, ako po ay personal na humihingi ng paumanhin doon sa mga nag-subscribe sa channel ni Renalyn na pinabura na nila. Pasensya na po kayo kung kayo man ay naabala ko na suportahan yung channel ni Renalyn. Yung sana po kasi ang bala ko kasi talaga mapamonetize yung channel ni Renalyn. Ewan ko kung bakit nagbago ang kanilang isip. Hindi ko alam kung merong ibang gustong gumawa ng channel niya. Nasa kanila na po yun. Pero sa akin lang, good luck na lang po sa kanila. Basta masasabi ko na ayoko na maging parte ng channel ni Renalyn. Suko na ako. Kaya ako na po ang humihingi ng pasensya doon sa mga nakapag-subscribe. Sa tumugon ng aking panawagan, pasensya na po kayo. At maraming salamat po sa pagtugon nyo doon sa aking panawagan. Bagamat nang nangyari gano'n na naman po ulit, nagbago na naman yung kanilang isipan. At madagdag ko nga po pala, nagkaroon na naman po sila ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng magulang ni Renalyn at nila Sir Eddie. Kaya malamang na hindi na naman makakasama si Renalyn sa mga gigs ni Sir Eddie. Ewan ko. Basta ayokong pakialaman yung nila. Basta yun lang ang naibalita sa akin. Naibalita sa akin ni Sir Eddie nung nagkausap kami. So, maraming salamat na lang po at pasensya na po sa mga naabala ko doon sa mga nag-subscribe sa channel ni Renalyn. Last na po yan. Hindi na po ako makikiusap sa inyo na
Suportahan yung channel ni Reynalyn na na gagawing YouTube. Pasensya na po at muli. Okay, nagpapasalamat. Sana maunawaan niyo rin po ako kung bakit ko dinilit yung yung channel. Hindi po yung kagustuhan ko na i-delete, kundi sila po ang nakiusap. Okay? So, maraming salamat po and good luck po doon sa sa kung ano man ang balak nila diyan sa nila, sa career ng anak nila sa pag-drums o kaya sa pagkanta. Okay? So, muli ito po si Hill at itong Hillbal Channel. Aking nagsasabi na may pagpalaan ng bawat isa sa atin na ating pong may kapal. Bigyan ng pagpapala ng bawat isa sa atin at iligtas ano pa mang pagkapahamakan. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mapalos. Brian, halika. Halika, baby ko. Yung hinap-ngap dito yung sapatos ko. May kasalanan to sa akin. Kung hindi lang kita love na love eh. Grabe ka. Bye-bye po.